Ayan, merinda. Time check 3:52. Ay, may mais pa. Kain na po kayo. May mais. Ayan, gawa ulit tayo ng anilyo. Bali yung dito, okay na, nakabit na. Yung dyan din, nakabit na nila. Yung pag ganyan na naman, padiretsong ganyan. Yung balagbag, okay na. Mais. Yan si Sir, saka si Papa Nikensin. Patuloy pa rin na magpagpatag. And back to work. Tapos na break time. Nakabot ko na lang. Saliw sana. Silang ko ano lang. 20s. Mainit talaga. Dalawang 340. Tapos naka-hook. 3, 4, 5, 6, 7. Kabilaan yung hook nito. Tapos. Kabilaan mo. Tapos. Ano yun? Baka lumaba.
maliit sa kamay, ang silog talaga. Ito, meron dito. Dito mo wala soba. Kasi ito mo sa lata. Ayun, gawa ulit tayo ng ano, pang-anilyo. Alin? Oo. Yan, papalitin dyan tsaka si Mr. Teacher nandyan. Amukay. Bawa mo na, Colin. Ayun. Wala tong sukat. Wala naman to. Putulin ko na to. Ayun ako, init na yan. Dito na yan? Dito na yan? Saan?
Dito kasi sa loob dito. Ha? Pwede po naman kayo. Ano, pwede itong ilabas kong isa? Oo. Ah. Sa loob po naman. Solar! Solar na naman tayo ah. Maliliwanag ang mga ilaw ng may solar ngayon. Naka-fan Ay nako. Sakit ang ulo ko na naman. Pag pumulan naman, mas lalo. Sabit? Ayan, gawa ulit tayo ng anilyo. Bali yung dito, okay na nakabit na. Yung dyan din, nakabit na nila. Yung pag ganyan na naman. Padiritsong ganyan. Yung balagbag, okay na. Yung vlog na ginagawa ko na puro anilyo lang muna. Stirrup, anilyo. Stirrup. Paggawa ng stirrup. Stirrup.
Hindi lang naakyat sa kapag. Wadahan niyo ay. Ati na. Rasa. Hirap. Sir. Ay, tol. Amo. Amo ani.
bakal lang. Ayan po, bali tapos na tayong gumawa ng stirrup. At yun sila, nasa taas. Nag-aanilyo sila. Yan sa biga. Yan tayo dito sa baba para gumawa tayo ng stirrup para makapaggawa sila ng anilyo sa biga. Ito na yung nakabit nila. Oh. Tapos na. Doon na rin meron na. Ito naman sila. Clip ako to la. Ha? Clip ako. Ayan o. Yung pala sa kabila, gawa mo na rin. Alin? Ito? Isang. Yung baba. Baba. Saan nakalagay na? Dilim yun. May baluktot. Wala pa rito isang baba. Dali mo lang. Yan si Sir, saka si Papa Quintin. Patuloy pa rin na magpagpatag. Yan. Ang maganda ng galaw-galawan dito sa labas. Kasi pinatag na ng dalawa. Dami pang kailangan dyan sa ano? Sa loob, panambak. May pala ko tinaguna ako. Ano yung natambakan nila? Ng dalawa. Ito na yan. Ito na yan. Wala rin ararom. Pero pararam sila. Tama na siguro yan. Oh, Kasi, nagligtad mo. oo. Yun na yan. Bababa pa yan pa lakad-lakad. Hindi naman siguro bukas. Kasi anong oras na eh? Alas 4 na. Itinagin ko. Wala tayo wire dyan? Gawa mo kami panali ito. Gawa tayo ng panali. Dumi sa kamay nung ano, bakal. May mga grasa oh. Buti lang may guwantes ako. Pagkatapos mo talaga, gusto-gusin ka talaga ng gusto. Oo. Grabe yung bakal. Binigay sa atin. Tapos magkakamay pa pagkakain. Ano sir? Pahinga muna sir. Huwag mo masyadong ano yung trabaho. Magdali ka. Di ka naman mag-high blood. Di ka naman nag-high blood. Ha? Di ka naman nag-high blood. Hindi naman. Normal naman dugo mo. Mahirap kung nag-high blood. Yan, tayo po natin yung ano. Ano pagod ka sa pag-vlog ha? May ina-applyan ka. Ano? Ako? May pinipilapan ka na. Saan ka mag-apply? Gumawa kasi ng channel ko yung kapatid ko eh. Hindi rin ako marunong sir eh. So, may parang ano, may lisensya ka na. Wala lang. Gagawa lang. Seminar.
Bahay na. Bahay na talaga. Baba muna kayo, mainit. Inom tubig. Cornel! Bukas natin tapusin dyan. Merinda. Ayan, merinda. Time check. 3:52. Ay, may mais pa. Kain na po kayo. May mais. Lupit ay. Ha, Cornel! May mais. Tama na yan. May pansit. Pansit. Hindi po yan pansit ba to? Sarap niyan. Pansit na buwa. Sarap yan. Hugas kamay, may mais. Grabe yung kalawang kamay, oh. Pasma. Cornel! Tara, bukas na taon na. Kamay ng vlogger. Madal! Mais. May soup. Kalaban ko to. Nagawa, mahirap eh. Bawa na tayo merinda. Kader. Sura. Siliw. Hindi may suka pa lang. Yaka mo. Pag di manghang, ipisa sa mata. Mata mo kayo, may mulat. Lagot! Ito na, kain na kayo! Abigat niya, anong kumit mo? Ano, nasisira na siguro nyo na ano. King quick nga daw. Mabawi ng bossing yan. Dati kasi ilang siya sa amin. Oh, Hindi may nag... Ano kasi daw? suka. Dati daw kasi si... Kaya ngayon, Ang dala-dala ni... tropa na. Dati kasi ang dala... Okay na po. Ayan po, tapos na. At yun, nagmerienda na kami. 4:05. Time check. Salamat din sa pamerienda. Sarap nung pagkaluto. Sarap nung mais. Ayan po yung accomplishment namin ngayon maghapon. Dali tarang kami. Tingnan nyo na lang po sa bawat channel namin yung nagawa maghapon. Ako ba, ganun. Ayan po. Ako ba sana, kuya, kisya. Kevin. Siyempre maraming salamat. Tol sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Siyempre sa kanila nagluto, merienda, snack. Thank you. Mga viewers, thank you po sa inyo lahat. Ayan po, Elias Lagas. Hey, salamat. Pwede. Ayan, bye-bye. Ano na?